Good morning, Apo. Thank you. Wait lang. Getting smaller. Oh, yeah. Thank you for the thumbs up. Thank you, guys. Thank you so much. Reaching for the love that seems so far. Good morning. Long time no see. Hi, Michael. Michael. Thank you for the thumbs up. Thank you. Thank you so much. Hi, Tudo bien, tudo bien. Ça va, Michael? Ça va? Salut, bonjour. Bonsoir. Ah. Para pam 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 para pam pam para pam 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 para pam pam. Para din. At sa bawat minuto, gusto ko nang sumuko. Thank you for the 8 people. Thank you so much for joining. Hello. Hello, guys. That was hard. Thank you. Thank you for the 14 people. Thank you so much, guys. Hello. Hi. Where are you from? Reaching for the love that seems so far. So say let me hope my dreams for the 10 million people. Thank you so much. Oh, my love, holding on forever, reaching for the love that seems so far.
Aray ko. Oh, think twice. Na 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 na. My man to the time. Oh, think twice. So I'm singing. Oh, think twice. Oh, I memorized this. Hi, remember who is this beautiful woman on this live? Hi. I heard that beautiful voice from 3 planets away. Do you have a boyfriend? I have a boyfriend, and we're getting married soon. Think twice. Ray, I heard from Pluto. Oh, Chika! Chika! Nagigil ako! Nagigil ako! Nagigil ako! Bluetooth still farther. Wait lang, baba. Ay, baba na. Same team, I had teleported to Saturn. Teleported. Timid. I walk the Milky Way. To Milky Way. Hey. Think twice. Thank you guys for the thumbs up. Salamat. Oh, think twice. I'm from USA, pretty lady. Nice to meet you. Good morning, B. Joel Armando. Good morning. Elsie Val, good morning, Dilag. Dance. Elsie Val, hello. Thank you. Ha? Sunod aniwa. Huwa. Itsura nila Ping. Pero buyan. Maupod ko na siya sa dagat. Maupod ka laping sa dagat. Maupod ka sa dagat sa aga. Mapadagat kita makaligis. Upo, maupod ka. Makaligis kita sa dagat. Napaligis isa sa dagat. Gusto nga? Bagad, inkakapoy daw ako sa imo. Inkakapoy daw ako sa imo. Ay,
Mag-amano siya, kulog. Dahil, Diyos ko na. Inhihiringal sa imo si mama mo. Mudaho. Mudah, bulus. Oh, yun. Kilabuyag. Silapong. Ako di ko sa dagat. Pwede ko sa dagat. Nakaligos kita sa dagat. Maligos ko sa dagat. Maligos. Ow! Imaragnin ako no sira, Elmer. Paaragnin ako no sira. Hi. Awato ng biyahe nira. Kagabi pa sira nasa daga. Paragnin ako no sira. Badi. Badi yada na to sorsobo. Malapit na daw sila. Kahapon. Kahapon na aga. Wakawato. Biyahe. Kaya ulang ko nun eh. Sa Rodi. Kaya masira ko. Na, kahapon sa Sino? Bimbol. Kahapon pa ito na dito sa ano. Nakag-urog ko nun. Kapon sa Rodi. Good morning, Golden Frieza. Thank you for the thumbs up. Hello. Yung dilagan. Oo, laylo lang ang talaga. Ayaw! Naku, Ayaw, pa, kurinti ka doon. Gusto mo biskwit? May kurinti doon. Gusto mo biskwit? Kurinti ka. Gusto mo biskwit? Gusto mo? Di ba ka lang kung pagbuto ka? 20. Gusto mo biskwit? Nakaduwa na ini na biskwit. What you doing? I'm doing live. Gusto mo biskwit, Lapang? May nipio. May nipio na Lapang! Say hi. Lapang. May nipio. May nipio. Wala. Good morning. Good morning. Well, I know that. I know that. Hi, Golden Frieza. Hello. Good morning, everyone. My name is May. No, not that. Not nephew. My nephew, not my baby. My nephew, my sister's son. Who here? My cousin. She's my cousin. Hello, sino yun? Si Golden Frieza. Hello, Golden. Good morning and good evening to you. Gabi man sa camera. Taga-ano man siya. Good morning. Hi, Elsibal. Good morning. Thank you. Hi, nice to meet you. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Babani Zeng. Good morning. Good morning too. Saan ka na diyan? Ha? Saan ka na di? Sino? Kanina lang na Ano aga. yan lang naga? Kanina lang nga ni si Manny tayo magkatulong si Ara Momento Permito Business ang persones. Kita ko sila saan. Wala pag ano si Manny. Si Manny. Manitem. Golden, you ready? Thank her. Hi, Greg! Thumbs up dan maganda siya. Thank you, Greg. I am Indian. Okay. Thank you. Thank you for the thumbs up. Ito ba may tumong kita? Ano sa ilaw? Yung against the light. Against the light. Okay. The light is against us. Alright. Thank you for the thumbs up. Hi. Think twice. Thank you for the thumbs up. Ato yung maigibod ako sa live. How are you, Greg? Na naman? Inuuyaman si baby, singit san tok. Ay, TikTok. Nagngangara nga. Sa inyo, di na ako nakayod na.
Nag-video call kanina si Ken. Tapos sabi niya, papaano nito ang sticker dito. Sabi, nagabutin niya. Sabi, hi. Sabi mo nila, hello. Can you get take off? Pahali ka ni sabi. Sabi mo niya, hello, tugod namin. How are you? I'm fine also. And I'm still beautiful, Greg. You know that. Charot. Thank you. Kabulong yan? Ay, bili sa kanila ng ibang share. Diri siya. Allergy si Sandy. Maman ako pag nakain ng mga kabulong. Ano na, ano ininom niya na dati? Allergy na siya. Allergic to. Dito lang pangalan. I am working in Saudi. Okay, Daman. Okay. Take care of your work and God bless you always. Bawani. Say. Maganda ka. Thank you. Also, Val. Thank you for watching, guys. Thank you so much. Bala kay pabakalan pala ko na ako. Ano naman? Ang question na din. Masagyan na din. Okay. Paano ko na yun sa pakan? Ay, nilipat. Parang ipabakalan na lang. Ano naman? Eh, sila din ma-patient. Alangan, pag Okay, ako, pero manan pa. 12. Ano palang partial yun? Oo, kasi 24 an ano. 24. Whole year. Mura na. Oo. Ano yun? First time lang yun. Barato na. Kaya nga, sabi ko nga, bago na ako panuan, tapos pilahan niya na August pa or September, kasi dati, di ba din gusto ko. Sana nito sila na. July, alanganin man, August pa sun alangin na okay. Ay, pabakal. Pero man sanang pabakal na yun. Dako na ito na ulit. Pagparang takit na. Kaya pero man pabakal niya. Ang pirang kilo sa buhay niya, sa buhay. Pwede naman niya na dyan. Matulo na kabulan. Ano, depende kung kilo. Naistoryahan na kawala na ba? Sabi, ano ko mag-ano, paano kang maglundun sa card? Ayo, mapagalon mag-ano si Risley. Siyempre mo, kaya siya ka simana na tingga. Oh. Trabaho. Tapos, Nabunong ko dun sa ano, pag naglulon. tapos may bulanan, may kasing lingguhan. May 6 months pa. Kamo? Oo. Pagkabaga sa dati weekly na sa lang ano ako, na-stress ako. Pagkasira ako nakatulog sa bisay. Every 6 months siya da. Bago ka mahuman. Hindi mo man ituloy siya. Bago ka naman, ipulid mo siya. Pero di ka mo na makanon ulit hanggang may trabaho sa 6 months. Yun yung talaga ko. Iniisip ko na nakadako. Wala yun naman talaga may isip. Di ba na mag-building sa kasi pag may isip. Nakatulog ka sa bisa, wala kayo isip ko. Makabulto din ako ng concession din. Buhayan, July pa. Dakop, August pa. Tama-tama, dakop kay August 9. Kes ka din sa Papatay kasi sa uniform niya. Sa sandal ko. Bado lang yun ha. Kaya kahit ano, iurutang ko na yun sa ano sa picture. Dahil kasi nakabayad siya sa first niya. Paano ko na lang nga siya? Tourism. Ares man lang. Tara. Ares man lang 12. Bagay sa kanya ang course na tourism. Kaya help niya. Pero wala pa man ada ko niya ano siya. Available. Oo. Ama yun, kaya lang ambot yun sa lumabatog. Ito ang nagkaklase niya. Kung diri daw dito ano sa malipat na sa bisita. Puro tas.
sila. Ang hulugan, sumbulan na, okay lang. So beautiful. Ito nag-ano? Ayun. Against the light. Dito sa Manisa, Mauman. Wala, babaon ako. Ay, hindi dapat tungan mo dati na sa Grill ang sa mga bata. Stay longer on. Stay longer on. Anong hapon? Ay, medyo open. Ayan, medyo ano na. May na problema ko niya. Surprise na rin. Kaistorya mo. Kasi mag-blame ako. May motor kay bulanan. Tapos ha? Motor kay bulanan niya. Ay, magpapos na yung motor ko. Kay bulanan. Hindi tamaan masyado. Yun, kasi manahan. Bukong kagabi. Ha? Bukong ka siya. Kasi nga, sinusunod siya sa bubid paraan kay kinuha pang susi. Pag-uwi ka dito. Wala ka nang kakontentuhan sa iyo nung ba? Magalit niyo para sa amin, pakat pa kanay ang kamong karare. Hindi nga, grabe ng mga... Ay, ibig sabihin lang, kagabi, ay, siya para sa amin. Dire, hali na doon karoon iwan mo na siya. Kahapon, naaga, naghali. Sige, ato ka rin ito dito. Ano, gusto yan ka na minsan yung mga karamit alayat ko ba? Papanday nga ako, paistorya ng kanina niya. Papanday sa ulo, sa buto na, papanday ko na likod. Ay, gusto ka. Pagkahan din yung gusto niya. Ito na yung karasani. Tira mo na, murubidyo ko dito. Kay birthday sana sa ito na. Nakalipas na adlaw. Sa Dukan Susi. Ako na, alas 5. Kalating taon, mga alas 6 na. Abot pa ngayon, Gini sa ako nagsumat. Abot pa ngayon dito karamit ko niya. Sabi ko, na rin na naaral ng milyo. Baka ka man, mga sultero ha? Baka ka man mga wala siyang pamilya. Mas bali, di na lang gawin arasawa. Sabi ko ng gano'n. Kapon siya nang Judith, sigong binuro ko na lang tulak may patas. Kaya kinuha ko nga susi. ay, baraklay na lang mo. Oo, ay, kung di ko, ayan, kung di ko kinuha ang susi, isa ka, mamurot ang papataas. Dahil sa hindi na lang tayo. Ito, natulog sa istinso, diba? Marami. Ang guna mo, kuhain ka na yun, may nagtulog ng sakita. Ay, ayun naman na. Siya na. Ito, binagay niya. Ito ko siya nag-iwan. Alam mo ba? Pati, paparaan niya si Bibi. Umuyo ka nga ni kay Toro, may pagkakamatay, tamparosong ko yung hiwa mo. Dapat. Pata, sige niya dito. Kundi mong tuga. Pag gusto ko sa iyo makistoryahan, habok ka. Habok ko rin sa iyo makistoryahan, may hulto ka. Maribukong ka. Sabi ko, sa pumuyo na nahiwa. Ay, nauli mo kong para ba? Sige dito, nangangas dito. Oo. Nabulog na yan.
Nakalit kami sa may balay. Kaya nakapagto kami kasi mamilot kami. At ano, hindi. Ano maano kita, maupod ako. Natatapusan na yun. Mamahaw pa nga ni ako. Hindi na. Maupod ako sila na. Ito kasi Giselle pa. Kami nga ang kahapon ni Giselle. Parang maupod ako. Na daw. Bye-bye. Mamahaw pa ako. Adi yung muna na ikaw pagkatapos. What a day my life is dry. Sorry. Yes, don't end yet. Okay. Done yet. Yes, don't end yet. Okay. Hello, everyone. How are you? Till the day my life is strong. Who you are, where are you from? Sarang. Against the light. Ayan. David Williams. Hi there. I hope your day is filled with joy and all good things. Thank you, David Williams. Yes. The day is beautiful and full of joy. Hi, Che. Good morning. Good morning. Blooming. Blooming. Blooming Sinday. Blooming. Salamat. Salamat sa patamsak. Thank you for the tusok. Salamat. Blooming. May nagpapa-blooming na. Namata pa lang, wala pa sin hilamos, ayan. Wala pa labar-labar, wala pa panilhig. Wala pa panilhig, wala pa panghugas. Ang labahan tambag. Pagkaaga cellphone na. Ay, nako. Natural beauty baga, mao. Natural beauty. What is your name? My name is Cheryl. Sometimes I'm scared of you. Honest,
Okay. Gigi time. Be with after live. Mauna. Ang kusi-kusi. Mao. Pagkatapos ang live. Kusi-kusi. Diretso kusi-kusi. Diretso sugna. Almusal. Diretso na tanghalian. Merienda. 3 in 1. Tipid. Bright, happy smile are always a good sign of positivity and good fortune. Yes. Thank you, Sir David. William. Yes. Okay, you can if you want to. What? I can? What means? Okay, bye-bye. See you. Thank you guys for joining my live. Thank you. See you later. See you tonight again. Thank you. Thank you always. Love you guys. Bye-bye. See you later. Thank you for joining my live, everyone. Thank you so much. God bless us.